my YouTube channel. So, again, it's Chachi Vlog. So, as you can see, same pa rin yung damit ko sa other vlog ko. Kasi continuation na to, same day pa din. And I will unbox 3 parcel. So, yung isa kay Adrian, gift ko sa kanya. So, it's a Gundam. Yan. So, yan. So, again, yung pinaka-hinihintay ko talaga is itong malaki na to. So, this is a walking pad. So, for the first parcel. So, ayan. Maraming dumating din kahapon, pero hindi ko na na-vlog. So, I think, yung umbrella ko. So, I just bought, trinay ko lang. Tissue, so this is only 9 pesos. Yan, pang travel, tsaka para sa car. And, makapal naman siya, so nagkita ko. So, buksan ko yung isa. Tingnan natin kung maganda naman yung quality. Medyo magaspang siya. Napunit guys. So, 9 pesos siya. And, pwede na to pang punas sa mga nabasang surface, pero hindi ko siya masasuggest na gamitin sa face. Yan. So, okay na rin 9 pesos. Pamunas lang. And, yung umbrella. Kasi, nahihirapan na ako doon sa aking mini umbrella. Maganda siya for bag, pero kapag bababa ng sasakyan, ang hirap. Lalo na kung malakas yung aray ko, medyo na sugat ako. Yan guys, so I think this is only 140 pesos. So wala siyang 200. Open! Matigig ka po eh. Yan, saglihin natin ito sa TikTok yung bagay niya. Ayan, so sabi niya Yuji naman. Ako pa naman, so ayan. Very good, very good. Sino mag-unbox ito, Vans? Ikaw na. Ako na daw mag-unbox. Ayan, so this is Gundam. Anong design nito? Trailblazer yata. So ayun guys, Trailblazer Gundam. Ouch! Guys, be careful kapag gamit ng ganito. Pero super laptop lang. So guys, dati pa mahilig sa Adrian sa Gundam. Ang dami nga niyang Gundam eh, kaso nung kakasal kami, ang dami namin binenta. Nakagamitan. Para pandagdag sa wedding. So ngayon, nababalik yung hilig niya. Tsaka nahinto rin siya nun. Kasi more on airsoft siya. And busy rin sa wedding photography. So, ayan, dati kasi kaming wedding photographer. Ayan, so, naka-upload naman yung Facebook page namin if you want to see. So, pangalan niya is Ian and Liz Photography. Naiya pa siya. Ayaw niya sumama sa vlog. So, si Ed na lang yung bubuo nito. So, gawa kami ng separate vlog. So, ito na siya. Guys, Gundam! So, punta na tayo sa next parcel. So, bigay ko na kay Habi to. Para maano niya na. Nagniningning na yung mata niya. Okay. Next is the most awaited walking pad. Okay. So guys, yung in-order namin is walang handle. Though gusto ko may handle, pero sa space kasi namin, para malagay na lang namin siya sa ilalim ng aming console. So, kung saan kayo nakalagay ngayon, yung camera. So guys, this is the closer look of the walking pad. Digital na pala yung ano niya, no? Screen. So, isaksak mo na siya. So, plug mo na yung ano, please. Yan. So, ito yung switch niya. May battery ba yung remote? Can you please check? Ayan. So, here's the remote. Feeling ko wala. May manual pala. Yeah, so there's a manual. Sana may libre. Wala. Meron So, ako dito. ano siya? Triple? Triple. So, you need
Triple A, dalawa. Sumakit yung tiyan ko. Kasi Ito. Ayan. So, kakakain lang namin. Nag-unbox kami. Ayan. Sumakit yung tiyan ko. So, guys, let's try. Excited na ako. I-on mo na yata dito, no? Yeah. Aray. Ingay ah. What's that? Speed. Ano, magana na pala. Oo, maganda na. So, ano pinipindot mo? Ito, plus and minus. For the speed. What's M? Mode? Oo. Hindi ko pa na-check eh. Pero ito yung lowest yata, 1. Yun. Can I try? I think normal walking. Tapos nanonood tayong TV. Ayan. Parang lumipas yung oras. So yan guys, yan, one of the reason, bukod sa umuulan, is para wala na kami rason, para hindi mag-workout. Oh, so habang nanonood ka, di ba? Nanonood ka ng Voltex 5. So guys, we have different modes. So kung magra-run ka, you can use time. Kung gusto mong 30 minutes ka mag-run, you can set up yan. Basta nakalagay ka dito sa time. Kasi ito yung plus minus button natin. And mare, ilang minutes ka? 2 minutes, 3 minutes, yan. So and so forth. Pag naka-choose ka na kung ilang minutes, just press on. Tapos pupunta na siya doon sa speed niya. Then you can also use distance, 1 kilometer, 2 kilometer, and so on and so forth. And then, kung ilang calories yung gusto mong i-burn, pwede ring, 350 calories. So, doon siya mag-base. And of course, yung pinaka-base, hindi naman base, yung pinaka parang usual is yung speed. So, ikutin lang natin. Time. Tapos, gusto mo ng 5 minutes. Alis lang ako. Then, on. As in, magta-timer na siya. So, automatic na siya sa speed na 1. So, pero, pwede mo taasan. Yan. Then, after yung ilang minutes mo sa net, mag-off na siya. And, kamukha lang din sa distance and sa calories. So, yan. Kinakabahan ako. First time ko. Kasi Yan. walang handle eh. Mm-hmm. Yung mga na-try ko may handle na. Ay, hindi ako marunong. Sige, bagal lang naman eh, di ba? Bobo. Ay! Okay. Haba kasi nasuot ko eh. Oh, cool. Kamusta? Hindi masyado mapin. Masakit siyang ko. Nakakain lang kasi. Oh. It's good. Nakakapagod niya. So, yun yung 2. Ay, layo ko na. So, parang yun yung normal walking, no? Yun 2. Kinda. Pero hindi, mabilis siya. Mabilis na siya. Nahirapan ako haba ng pants ko eh. Ayan. So, dalawang remote ang hawak ko, no? So, sa pang Netflix, isa para dito. Guys, I like it! Bili na kayo! Na-training rate. So, link down below. So, this is... Oh! Mabilis na siya! Medyo ano na to. So guys, minalik ko na sa tungo sa mabilis. For me. Okay. Love it. So yun guys. Lagay ko na lang sa description yung link ng mga pinagbibili namin. And yung Gundam ni Abe. So wait nyo na rin yung vlog nun. So, takes time yun eh kasi i-build niya. Medyo hinihinga na po ako, no? It's good. Gusto ko naka-shoes next time. So, ganyan yung view na kapag nanonood ka na. Yeah. Diba? Very nice. Very nice. So yun guys, mag-goodbye na ako habang nag-walking pad. Pero hanggang 6 yan eh. Ay, hindi ko na kaya yun. Oo nga. Ano lang. So yun guys, hanggang 6 lang yung speed niya. So alis na ako. Tapos, recommended Try natin. operating time. Up to 1 hour daw. Then, rest mo ng... This is 4. So try natin lahat. Para makita natin kung may
berya. So, naririnig nyo naman siguro yung ano, no? Lapit. So, mabilis na talaga. Max speed. Sniper plane. Running na talaga to, no? Kaso hindi to masusustain ng running na matagal, masisira agad. Eh, for walking lang naman. How much is this kasi? 5,000? Nakasale, no? 5,000 tapos nag-sale ng 500 and then may voucher tayo that time ng 500. So 4,000 siya technically kaso yung shipping. Oh, 500. Kasi syempre, it's quite heavy. So, yun guys. If you're interested, lagay ko na lang yung link niya. And, so far so good. So, abangan nyo na lang yung ating mga workout sesh. Si Ed kasi more on sa gym talaga siya. So, ito. Yung cardio kasi ngayon ni Ed is jumping rope. So, ako, yan. Birthday gift ko na rin. Actually, birthday gift na ni Ed eh. Thank you! Welcome! Pagkatapos niya ako bigyan ng vacuum, o, di ba? Pagkatapos ko mag-exercise, maglilinis ako. So, thank you. So yun guys, I think I'll end the vlog here. So, thank you so much guys for watching. And hinihingal ako. Halatang wala akong exercise. So, yun guys, so keep safe. Makunan pa rin habang sinushoot ko to. And stay healthy. So, again, lagay ko na lang yung kanyang link. And if may budget kayo, bili kayo. And wala kayong time to go out. Tapos, gusto nyo mag-exercise, lalo na paparating na ang Burr months. Kailangan natin ng extra space for the pagkain. So, ang dami ko na sinabi. Kanina pa ako nagbababay. Ito na talaga. Bye-bye! Please like and subscribe to my channel. See you guys on the next vlog. Bye-bye!